Good evening everyone. Ayan. Kung may bala kayo magtayo ng isang sari-sari store, meron akong tips na ibibigay sa inyo. Kasi matagal-tagal na rin akong yan yung trabaho ko. Yan yung hilig ko. Yan, kaya nagtayo ako ng sari-sari store. Gusto ko yun. Gusto ko ganun yung nag-display ako, enjoy akong mamili, ganyan. Bago kayo magtayo ng sari-sari store, una, tingnan nyo yung location nyo. Kung matao ba, residential area ba. Ayan, kasi importante na pag nagtayo ka ng store, kailangan matao yung lugar. Pangalawa, dapat may sapat kang puhunan para kumpleto yung paninda mo. Para hindi nalilipat yung customer sa ibang tindahan. Ayan. Pangatlo, kailangan din na malambing ka sa customer. Kailangan din marunong kayo mag-display ng iyong mga paninda. Advice ko lang ay sa ngayong panahon napakahirap ang magpautang. Yan, naranasan ko na yan, yung mga pautang. Kailangan magmahigpit kayo sa mga ganyang bagay kasi yan yung hahatak sa inyo pababa. Na pwede kayong magsara dahil sa utang. Yan. Tapos, doon din po sa may mga lending. Kasi, yung mga lending, sila lang yung mayaman. Sa totoo lang. Kahit ako, may lending din naman ako. Pero kung marunong ka lang magdala ng ganyan sa pangungutang, ayan. Kung ako lang yung nagmamanage ng aking tindahan, kaya kong magbayad araw-araw sa mga ganyang pautang. Ayan. Hindi ko sinabi na huwag kayong mangutang kasi halos lahat tayo na may mga sari-sari store may utang sa lending. Hindi ko linalahat na may mga utang sa lending. Pero halos lahat ay talagang umuutang. Pandagdag puhunan. Kailangan lang marunong kang mag-manage ng mga ganyang bagay kasi di mo mamamalayan ay lubog ka na pala sa utang. Kasi bukod riyan, kailangan pag may tindahan ka, huwag masyadong maluho sa mga pag gusto mong mag-add to cart sa Lazada, sa Shopee, ganyan, pass ka muna sa mga ganyang bagay. Kasi lalo yung mga addict sa mga add to cart, yan. Kadalasan, pinukuha sa tindahan yung pambayad sa ganyan. Yan. Sa 2 times na kasi akong nagkaroon ng tindahan. Yung una nagsara dahil sa ibang tao. Ayan. Mahabang kwento kong sasabihin ko pa. Hindi na importante yun. Importante yung sa ngayon. Ngayon, sa aking experience ay kahit gaano kalaki yung puhunan mo, kung hindi mo pinapahalagahan na panay lang yung kuha dito, kuha diyan, lahat ng kailangan mo sa store ay kukunin nyo na at di mo babayaran. At talagang aalam ka na ubos ang laman ng tindahan mo. Ayan.
lalo na sa mga lending talaga na hahaluan mo pa ng mga bisyo, no. Ayan, talagang alam kayo, wala na kayong tinda, wala na kayong pambayad sa mga utang nyo. Ayan, kaya maging wise, maging matalino sa cash flow ng tindahan nyo. Ayan, ako pinipilit kong talagang survive araw-araw ang aking store. Ayokong mawala ito, aking store, at lahat gagawin ko para ituloy ito. May balak man kami sa aming bagong store. Sabi ng asawa ko, ipaubos ko na yung tinda nitong tindahan ko. Sayang naman, ipapaubos ko ito. Habang wala siya, di kumikita pa ako. Kasi gusto niya, wag ako magdadala ng mga luma ng stock sa bagong tindahan na itatayo namin. Kaya yun. Kaya sa mga magtitindahan po, at saka pahabol pala, kailangan ang bilhin mo ng mga stock ay yung mabibenta lang. Kasi kung bibili ka ng mga hindi mabibenta, may stock lang, may expired lang, at ang hirap pa naman ibalik sa mga ahente. Napakahirap ibalik sa ahente. Kaya laging titingnan yung mga expiration date para hindi kayo malugi sa mga BO. Ayan. Kaya lagi ako nag-check at hinisikap ko na ibalik sa mga ahente paisa-isa yung aking mga expired na product. Talagang binabalik ko sa kanila yan paisa-isa. Yung mga kanton, ganyan. Yung mga lalot, yung mga dilata, napakabilis. Mga tomato sauce, napakabilis ng mga expiration yan. Kaya huwag kayo mag-stock ng mga ganyan. Salamat po. Thank you for